Kurad siya nga sa rayawong ay narulit inyong sa marong mga kalagasan ng batanong. Hakurat siya naray hakuray labi na ni mga bisita nagdamdaman ni Rait kagala. May dabugos ngan may sinsilyo pa, may pinutok ngay nandamhapos siya. Hala na sige kita ang mayor at birmana, nasayaw lahirang kurat siya upod ang sunarahan nila. Hala na sige kita ang mayor at birmana, nasayaw lahirang kurat siya upod ang sunarahan nila. Yeah! Labi kung may baton, mga tayo laylay na nawon. Ang kadaman na ang tuhap nasa nag-aari kung pagkurat siya. Sikat tubig nga sa rayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan mo'y batanon. Kurat siya gudlaan, kuraay mo. Hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita, maupay ang kamustura kay damuhayan na kaya. Hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita, maupay ang kamustura kay nagkakalupad ang kwartay. Bikahi kasangkay! Bisita nga lagas na kung nalakat ng tuturutumba, pero namimiling pahindarata ngayaig aadong kurat siya. Mga tawuhin ng hipausa kayan lagas nagibaan forma, pagsayaw lang niyahin kurat siya, nagluluhod-luhod na lalo pa. Hala na sige kita ay nasayaw na ang bisita, maupay ang kamustura kay damuhayan na gala. Hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita, maupay ang kamustura kay nagkakalupad ang kwartay. Ang bugita makapyut, ang banok maninagitnot. Ay nagkikita ang banok,
langit mo.